So hey guys, it's your Filipina Girl Zatrisia, and for today's vlog, makikita nyo naman sa title na is all about my everyday makeup routine. So, bagong ligo po tayo, and kapag walang makeup, ganito tayo kadugyot. So, without further ado, let's just get started. So guys, nag-start ako using my Celeteque Dermo Facial Moisturizer. So guys, hindi po ako everyday talagang nagme-makeup kasi minsan syempre kailangan din natin i-rest yung ating face. And yun, hindi po tayo everyday nagme-makeup. Nagme-makeup lang po ako kapag may lakad, may bisita, and yun, pag may lakad at may bisita, tsaka pagpapasok po sa work, yun lang po yung mga days na nagme-makeup ako. Pero kapag nasa bahay lang naman at wala akong ginagawa, hindi ko ako nag-makeup. So, pat-pat lang natin ng ganyan. So, after naman ng ating facial moisturizer, unahin muna natin yung kilay. Yung ginagamit ko po sa kilay ko kapag everyday makeup lang, o kung gusto ko mukhang natural lang, gumagamit po ako ng black. Kasi yung kulay po ng buhok ko is black. Pero kapag yung mga heavy makeup na napapanood nyo sa mga tutorial ko, gumagamit ako ng dark brown. So, ito siya. Hindi ko alam kung anong pangalan nito kasi bigay lang po sa akin ng best friend ko. Shout out to my best friend, Karen. So, kuha lang tayo ng konti. Pag gumagamit po kayo ng black na pangkilay, huwag po kayong huwag masyadong makapal. Pat-pat lang kasi mahirap i-control yung pag-blend ng black. So, after nating gamitin tong pangkilay na to, gumagamit po ako ng Make Brow Mascara from Detail. For my concealer, gumagamit po ako ng Maybelline New York in the shade medium, in the shade medium 25. And mas maganda kung gumagamit din kayo ng sunscreen. So, wala tayong sunscreen. So, after natin gumamit ng concealer, gumagamit po ako ng Johnson's Baby Powder and using this brush, ilalagay ko lang siya dito. Ganyan. gumagamit ako ng
Autumn Clay Blush from Luna Organics. So, ang isusunod naman natin is mascara. Gumagamit ako ng all-weather no smudge mascara galing sa MINISO. Yan. Ito. Tsaka, galing dito sa MINISO. Ang ginagawa ko kapag nagmamaskara ako, igaganyan ko siya, tapos bibilang ko ng 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, lalagyan natin ng mascara. Ganun din sa kabila. So, malapit na matapos tong video na to. Kasi ito lang naman yung yan, powder lang ulit. So, lip tint. Ginagamit kong lip tint is... Ano naman lip tint to? Kasi wala nalagay. Tint. Ano lip tint to? Teka nga. So, ayan. Naalala ko na ako ng lip tint. Kung anong lip tint to. Happy Soul lip tint. Tinanggal ko kasi yung sticker dito. And ang shade niya is Lollipop. Nabibili siya online. So, ayun guys. Ito na yung look ko kapag lumalabas ako, kapag may bisita sa bahay. Kasi syempre gusto ko naman na parang presentable akong tingnan nila kasi nga yan. So gusto ko parang medyo okay naman tayong tingnan kapag may bisita and kapag pumapasok ako sa work. Ganito lang po yung aking makeup. So, yun. I hope nagustuhan nyo tong video na to. Please like if you enjoy it and subscribe to my YouTube channel so we can see each other to my next one. Comment down below kung may gusto kang ipagawa sa akin. And thank you so much sa ating 667 subscribers as of now and road to 700 subscribers na tayo. Thank you so much guys. I really appreciate your support. And bye!